Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure na naman tayo. Mga nagsasarapang street food sa San Carlos City, Pangasinan, ating puntahan. Sino nga mga ka-adventure tayo nagbabalik dito sa may San Carlos City, Pangasinan upang puntahan at tikman ulit ang kanilang pinagmamalaking mga street foods dito. Nasulit na sulit, swak na swak at pasok sa ating mga budget. Sa halagang 2 pesos each, matitikman mo na ang kanilang mga paninda dito. Quality, quality. Yo guys, nandito na tayo ngayon sa may San Carlos City, Pangasinan sa tabi ng town center at titikman natin yung kanilang pinagmamalaking mga street foods dito. Nakakahalaga lamang ng 2 pesos. 2 pesos isa. Kano itong isaw nyo? 2 pesos. 2. Yan, bato ng manok. 2 2 pesos lang din to. Itong balat. 2 lang din. Opo, 2 din po yan. Thank you, sir. At ito, Roasted, anong tawag dito? butsi ng manok. Butsi ng manok, 2 pesos lang din. At yung dugo, Oh, 2 din po. ay 2 pesos lang din. So, ibig sabihin, sa halagang 50 pesos or 100 pesos dito, ang dami mo nang mabibili. Sulit na sulit at sok na sok sa budget. May ulam na, may pulutan pa. Sulit na sulit. Quality, quality. Magkano sa paa? 5 pesos. Dito. 15. At saka dito, Yan ang barbecue. barbecue. 15 lang po yung kanilang barbecue. Kaya ng baboy, 15. Yan. At itong tainga ng baboy, 15 pesos din. Isa. At ito, Atay ng baboy. atay ng baboy, 15 lang din. Bisita na kayo dito sa public market, barbecue, salvajen. Saudi Jen, Salvajen, barbecue. Dito lamang sila matatagpuan sa menu public market, malapit sa may LTO office, San Carlos. Hello! Hi! Bila kayo dito sa Sabadin Street Foods, San Carlos City, Pangasinan. At heto rin nga para yung binabalik-balikan ng kanilang mga suki dito, ang kanilang chicken nuggets, atay at saka balon-balona na nagkakahalaga lamang din ng 2 isa o 2 pesos each. At ang dami nga nila ditong nagbibinta, hili-hilira mga ka-adventure. At dito nga lang sila matatagpuan sa may gitna ng Town Center Mall San Carlos at saka Magic Mall San Carlos. Alauna nga ng hapon nandito na sila hanggang alas 10 ng gabi, Monday to Sunday. Kaya kung napadaan ka dito sa may San Carlos City, huwag mong kalimutan na dumaan dito upang matikman ang kanilang mga pinagmamalaking street foods dito. Dahil sa halagang 50 pesos or 100 pesos, uuwi ka ng busog-lusog ka rito. May take out pang pang-ulam o di kaya na may pampulutan. Kaya yayain mo na ang iyong mga friends and family at harap na rin kayo rito. Anton Tuda ya? Magic Tuda.